Okay, punta na tayo sa ating pinakaunang example. X plus 2 equals 3. Now, anong ibig sabihin pag sinusolve natin ng isang linear equation? Well, ang hinahanap lang natin talaga ay yung value ng ating variable na x. Ang ibig sabihin ng equation na ito ay ano yung number na x na nirepresent niya so that pag i-plus mo siya kay 2, yung sagot ay 3. Alam ko na alam nyo na kagad yung sagot kasi self-explanatory. Simple lang kasi yung number 1. So, kung iisipin natin without solving, mag-isip ka ng number na pag i-plus mo kay 2 ay magiging 3. Alam ko meron na kayong sagot. The answer of your x is equal to 1. Kasi yung 1 plus 2 is equal to 3. Now, dahil algebra ito, there should be a process kung paano natin mahanap yung value ng x. Kasi not all the time na yung given ninyo ay ganito kasimple na pwede mo siyang i-mental math. So let's continue. Paano natin ma-solve ang equation na ito? Wherein ang sagot natin ay 1. First, dapat yung variable ay nasa left side lamang ng ating equation. Okay. Paano mo lalaman yung left and right side ng equation? Yung left side ay yung sa left ng ating equal sign at yung right side is yung sa right side ng ating equal sign. So, ito yung part ng left. Sige, lagyan natin ng indicator. This is the left side. Ito yung boundary, yung equal. At syempre, yung sa kabila naman is yung right side. Okay? So, punta na tayo sa first step. Well, pag ganito yung iyong given, since si x ay dapat nasa left side lang talaga, then, don't forget, lagay yung equal. So, yung lahat ng variable ay dapat na nasa left side. At yung number na walang kasamang x ay dapat nasa right side ng equation. Kasi yung goal natin is yung variable equal kung ano yung sagot. So, ano yung gagawin natin? Yung sa left side ay merong plus 2. So, dapat nating i-transfer si plus 2 sa kabilang side ng ating equation. Kasi, wala siyang variable. So, yung 3 ay matitira sa right side kasi wala siyang x. And then, yung goal natin ay i-transpose si plus 2. Yes, I know it's a new term. Yung sinabi ko ay transpose. Ibig sabihin, ita-transfer mo yung plus 2 sa kabilang side ng ating equation. Now, anong mangyayari? Magiging plus 2 pa rin ba? No. Yung ating plus 2 ay magiging minus 2. Tandaan, pag nagta-transpose ka ng isang term or constant man yan or hindi, yung sign niya ay mag-change sa kanyang opposite sign. Bakit? So, sige, explain ko muna yung tinatawag na transposition. Kasi, yung transposition na sinasabi ko ay shortcut lamang. Ano ba talaga yung tunay na nangyayari dito? Sige. Lagyan ko ng barrier dito at explain ko ano yung talagang totoong mangyayari dito. So, let's say, x plus 2 equals 3. So, ito yung ating given. So, yung goal ko ay mawawala si 2 sa left side ng equation. Hindi pwedeng kunin mo lang siya transfer actually kasi shortcut na yon. Yung totoong nangyayari sa atin ay ina-apply natin yung tinatawag na addition property of equality. So, ano yung i-add ko sa plus 2 or i-minus ko sa plus 2 so that it will become 0. Kasi pag 0 na ito, yung matitira sa left side ay si x na lamang. So, yung gagawin ko ay x plus 2 minus 2 equals 3 minus 2. Kung na-notice niyo, I subtracted negative 2 sa dalawang sides ng ating equation, which I believe na-discuss na yan ng teacher ninyo. Ito yung tinatawag na addition property of equality or subtraction din, kasi same lang din naman yon. So, pag nag-subtract ka ng isang number sa left side, magsasubtract ka din ng same number sa right side. Para fair, yun ang tinatawag na equality. So, si x ay matitira. So, anong nangyayari? X
Positive 2 minus 2 is 0, and 3 minus 2 yung matira sa right side. At if you have noticed guys, nagiging 0 na ito, therefore x na lamang at 3 minus 2 sa kabila, at parang ganyan na nangyari sa ating shortcut na transposition. Okay, so let's continue na. So x, then after na mag-transpose, yun na yung time na arithmetic na tayo if kailangan. So 3 minus 2 is 1. Therefore, our answer is x equals 1, which is tama kasi pag yung x is 1, 1 plus 2 equals 3. Sige, let's try another example. And simple lang muna kasi alam ko medyo tinatry nyo pang intindihin yung ating ginagawa. So, x plus 8 equals to 12. So, again, dapat matitira yung x sa ating left side at lahat ng numbers ay nasa right side. So, x equals. Hindi natin kailangan si 8 sa left side, kaya dapat natin siyang i-transpose. So, yung 12 ay nasa right side pa din, hindi siya mag-change ng kanyang position. So, yung plus 8, sinabi ko kanina, pag nag-transpose, ma-change yung kanyang sign into the opposite side. So, pag plus 8, magiging minus 8. So, x equals 12 minus 8 is 4. And that will be our answer. If i-review natin, yung x ay gawin natin 4. 4 plus 8 is equal to 12. That means tama yung ating sagot. Okay, number 3. Last example sa ganitong klaseng case. So, x minus 2 equals 4. Okay, so in this example ay merong minus 2 sa left side ng equation. So, ibig sabihin itong minus 2 na ito ay yung transpose natin. So, copy mo yung x equals yung 4, hindi mo yan gagalawin kasi nasa right side. At yung minus 2 ay transpose sa kabila. Therefore, ang mangyayari kasi minus 2, kasi kanina yung plus 8 naging minus 8, diba? So, pag minus 2 ay magiging plus 2. So, x is equal to, pababa na yung sagot natin. So, 4 plus 2 is equal to 6. At yan ang ating sagot. Okay, number 4. What if meron kayong example na tulad nito? 3x plus 8 equals 14. So, sa example natin kanina, wala pang number sa katabi ng x. 1 lang talaga yon. So, ano yung gagawin natin pag ganito? Well, ito yung ating process. Siyempre, yung first natin na i-move sa right ay yung plus 8. Dapat nandito siya sa right side, diba? So, yan lang muna yung iti-take care natin. So, wag mo munang intindihin yung 3 sa katabi ni x. So, copy mo lang muna. So, 3x equals 14. Ano mangyari sa ating plus 8 ay magiging minus 8. Okay. Don't think of the number 3 yet. Huwag mo munang isipin si 3. So, continue muna tayo pag meron tayong arithmetic or meron tayong mapa-plus or ma-minus sa right side. Then, tapusin mo muna. So, 3x, copy mo lang muna, equals 14 minus 8 is 6. Now, kanina walang number ito. Kaya yung sagot natin automatic na yung x equals yung number. Yung problema lang natin ngayon ay merong 3 dito sa katabi ng x. So, yung goal, kailangan ay wala ng ibang number sa katabi ni x except yung 1 na invisible. So, paano mawawala si 3? Mawawala lamang yung 3 if you will divide it by that number. So, kung ano yung number na katabi ng ating x, ay yun din yung i-divide mo so that maka-cancel out siya. Kasi 3 divided by 3 is 1 or x. At tapos na yung goal natin na dapat na x lang dito, di ba? Kaya lang, syempre, para fair, kung dinivide mo yung 3 sa kabila,
ay dapat magdi-divide ka din ng 3 sa right side. Yun ang tinatawag na property of equality. Division property of equality or pwede rin siyang multiplication property of equality. So therefore, 6 divided by 3 is 2 and that will be our answer. Sige, try nating isipin muna. Let's see, review. Let's do the checking. Okay, checking tayo. So, try natin i-check ano yung number na x na pag i-times mo siya sa 3 at magpa-plus ka ng 8 ay magiging 14. So, sinabi natin kanina na yung sagot ay 2. So, let's do our checking. Well, hindi naman kayo nire-require ng teacher nyo na mag-checking. Pero, pag meron kayong time, better na mag-checking. So, check natin. 3x plus 8 equals 14. So, ito yung given natin kanina. At yung sagot na na-found out natin na x ay 2. So, therefore, substitute natin yung 2 sa x. So, 3, yung operation ng 3 sa x ay times. Kasi ibig sabihin, tatlong x, tatlong 2. At i-add mo yung 8 ay magiging 14. So, sa MDAS, times muna tayo bago mag-plus. 2 times 3, 6. Plus 8 equals 14. Tama ba na ang 6 plus 8 ay 14? Yes. 14 equals 14. Therefore, tama yung sagot natin na yung x ay positive 2. Okay, try natin yung example na to. 6x minus 9 equals 3. Okay, this time ay minus na. So, wag kayong ma-shock or wag kayong maninibago kagad. Just follow yung process na sinasabi ng ating algebra. So, 6x equals, diba? Kailangan natin i-transpose dito sa kabila. So, transpose natin. 3, ang minus 9 ay magiging plus 9. So, 6x equals 9 plus 3 equals 12. So, para mawala yung 6, siya din yung number na i-divide mo both sides. Left, right. Cancel, cancel. X equals 12 divided by 6 is 2. 2 pa din yung sagot natin. Okay, number 6. Let's say, meron tayong 4x plus 3 equals 6. So, 4x equals, yung 6 ay hindi mamumove. Yung plus 3 again ay pupunta sa kabila. At yung plus 3 ay magiging minus 3. 4x, copy mo. 6 minus 3 is 3. Siyempre, para mawala yung 4 sa katabi ni x, ay i-divide natin sa 4 mismo. Cancel yung 4. X equals, okay, here's the thing. 3 divided by 4, hindi ma-divide, diba? At hindi mo naman siya malolowest term. Now, pag it so happen na fraction yung sagot, don't worry. Pag na simplest form na yan na din ang ating magiging sagot. So, yung answer natin for number 6 ay 3/4. 7. Okay, let's say meron tayong 2x plus 4 equals 8. So, matitira yung 2x sa left side, yung equal 8 sa right side pa din. Transpose your plus 4 sa kabila. At siya ay magiging minus 4. 2x equals 8 minus 4 is 4 over 2 over 2. Kasi 2 yung katabi ng x para ma-cancel out. Therefore, x equals 2 positive 2. Okay, isa pa. Level up na tayo, okay? So, meron tayong 3x minus 4 equals to 2x plus 11.
Now, ngayon, meron na tayong 2x sa right side. Hindi lang yung number katulad nito. Don't worry, stick tayo sa rule. Lahat ng x ay dapat na nasa left side. 'Di ba? Sabi ko sa inyo, lahat na mayroong variable na x sa left side at lahat na walang variable sa katabi ay nasa right side. So, transpose lang talaga yung mangyayari dito. So, concentrate lang. 3x. Now, transpose na natin yung 2x dito. At yung minus 4 ay sa kabila. Gawin na natin isang move. So, yung 2x ay positive. Remember, ang sign ng 2x ay positive kasi walang negative dito. So, pag tinranspose natin sa left side, ang mangyayari sa positive 2x ay magiging minus 2x. Kasi yung minus mo ay para na ding negative. Equals. Don't forget, concentrate ng maayos. Yung number 11 nasa right side. Wala na yung 2x dito, di ba? Tinransfer na sa left side. At yung minus 4 ay magiging plus 4 kasi nag-transpose na. So, tandaan, pag nagtatranspose yung term or kahit ano sa opposite na side, ay mag-change din yung kanilang sign. Yung minus ay magiging plus, yung positive ay magiging minus or negative. Before this lesson, nakapag-monomials na kayo, so dapat alam niyo na yung 3x minus 2x is 1x. 'Di ba? So, 1x ay x na lang. Hindi na sinusulot yung 1. 11 plus 4 is 15. Since walang number na nasa tabi ng x, well, syempre, meron talagang invisible 1 dyan. So, wala na tayong i-divide both sides. Yun ang sagot natin. 'Di ba? Yung goal lang natin, x equals yung sagot. Sige, number 9 na tayo. 6x minus 2 equals 3x plus 13. So, again, do not forget, lahat ng x ay nasa left side. Therefore, yung place ni 3x ay dapat nandito. At yung place ni minus 2 ay dapat nasa kabila. Okay, so therefore, 6x. Since walang sign si 3x, positive siya. So, it's minus 3x pag na-transpose equals 13. Yung minus 2 ay parang negative, so therefore pag tinranspose natin siya ay magiging plus 2. So 6x minus 3x is 3x. 13 plus 2 is 15. Then pag merong number sa katabi ng x, siya din yung i-divide both sides. So, that way, makakancel yung 3 at matitira yung x. So, dito na ako maglalagay ng x. Equals 15 divided by 3 is 5. So, our answer is